Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode mga ka-studio, nag-order po kami ng lahat po ng mga paborito ng mga pagkain po sa iba't ibang mga sikat na fast food restaurants. Mayroon diyang Jollibee, Chowking, Mang Inasal, McDo, KFC, mayroon ding Shakey's. Grabe po, sobrang dami po nito. Pero bago ang lahat mga ka-studio, magpapasalamat po muna kami po sa mga tao po na tumulong to make this video possible po. Ang Red Channel. Meaning po, Run, Eat, Drink. Sila po ay mga Budka Boys po na naka-base ngayon sa New York po. So, sila po ay mga loyal na followers po talaga ng Bisaya Studio. Lagi po silang nanonood po sa big screen po kasi ang lalaki po ng mga TV nila. Maraming salamat po talaga sa suporta niyo po sa amin po. At sana po mga studio at tulungan din po natin po sila dahil po kakastart din po ng channel nila. Tsaka nagplan po sila na mag-add po ng food vlog po. Kasi po, na-inspire po sila sa Bisaya Studio po. Yes po. Maraming salamat po talaga mga busing. So gusto nilang tawagin po sila ng Gaw po. Sa Bisaya, Gaw. Sa Tagalog naman, yung Pinsan. Pinsan. Oh. Sa English po, cousin po yan. Yes. Parang kapamilya po. Eh, gusto nila na ma-feel na parang kapamilya lang po yung tawagan nyo sa kanila ba. Yes po. Ayaw po nila magpatawag ng sir. Opo. Gaw lang po. So, Red Channel po. Ilalagay namin sa description po. Maraming salamat po to make this video possible. Para makilala niyo po sila mga ka-studio, panoorin po natin ang pasample nila na video. Pasok. Go! Come! Come! Bago, go! Go, nabigta lang. Wah! Pilinad sa walay ditin. Kami bahala. At yun na po mga studio, after this video po, puntahan po natin po yung channel nila. Tulungan din po natin mga studio yung mga kapwa natin po na mga vloggers po na kasisimula lang po. Yes po. Maraming salamat. Red Channel. Maraming Magaw. salamat. So yan, pray muna tayo mga studio. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. So yan, pakita na natin mga isa-isa mo. So unang-una po, nag-order kami ng mga pagkain po sa Jollibee. Ang pinakaborito namin sa Jollibee ay siyempre po yung fried chicken nila, Chicken Joy, at saka yung Burgers. burger steak. Sa Chowking naman, merong Pinoy halo-halo. Sa mga inasal din. Sa mga inasal po, Pinoy halo-halo at saka ito po, Mang Inasal chicken. Sa Chowking, Mang. Sa Chowking, nag-order kami ng chow fan at saka ito po, chicharap. Yan. Sa Shakey's naman, pinakapaborito namin sa Shakey's po ito, Bad Burger. At saka sa KFC, itong fried chicken po nila. Spicy po yan, oh. Spicy fried chicken. At saka sa McDo, day pa. Oh, sa McDo. Ito po yung kuan. Chicken fillet a la king. Yan, alin dyan mga paborito nyo mga ka-studio. So, medyo matagal na din po kami hindi nakapag-mukbang sa loob dito ng bahay ba. Sinsya na po kayo, sobrang init po ngayon dito. Dati Pinagpapawisan kami. ang lakas ng hangin dahil sa bagyo ba. Ngayon wala nang bagyo. Ang init na po. So ayan mga ka-studio, mayroon din kami hinanda dito na gravy po. Ipadaplin sa nino to. Tagay na namin to dito. Yan, kainan na to mga ka-studio. Ina na po to. Nasaan tama? Start na tayo? Good pa. Oh, syempre, diri sa imong paborito. Jollibee. Jollibee. Magkuha ko diri og kuan. Ayan mga ka-studio. Yan na lang. Kay Saksyan. Pinamata pa. Rice pa. Hinamot na. Mamang. Mm. Hindi pa. Wow. Kainan na to. Kainan na po mga ka-studio. Papahingi ako dito ng kuan to be. Gravy. Thank you.
kain na po tayo. Panalo, ang sarap po. Oh, may ano nak? Kainin ka pang. Mm. First time po namin to na kainin po lahat ng mga paborito namin. Ano? First time natin pa na. Mm. Mm. Ako ka. Biscuit. Yan po, mayroon kaming rice dito na chow pan. Kanya, ma, lami kayo na. Chichara po from Chowking. Ang sarap pa, no? Mm. Chicken pa po ng Jollibee. Sarap. Pinagsama lahat ng mga masasarap. Grabe ito mang na pagkain, no? Gusto natin yan. Mm. Burger steak ng Steak, Jollibee. ang Jollibee. Sarap. Pinagandaan po namin to. Wala kaming breakfast ito. Grabe, ang init ngayon. Pasensya na po kayo mga kastudyo. Gutom din si Sax, oh. Mm. Burger steak. Alami ano eh. Mm. Ang sarap. Another burger steak, mang. Hindi pang. Masarap. Kain ka? Isaks dito mga kastudyo. Chicken lang po at saka chicharap. Kain po. Red Channel, maraming salamat. May nasal. May nasal po. Hindi pang. Sunga min Sax. Mm. Sunga tani to beha.
Tunga Ako ka. ayo, pita Asan? ka ni. Kanin mo ha? Kain po. Ha? Sarap mo. Pati kanon pa. Ito yung kainan talaga na kainan. Ang dami. Tissue mo. Thank you pang. Matusulong na kuhapit na. Ngubos kaya natin ito, ha? Sindili. Daghan tayo. Ang sarap po. Ta, Hindi tayo nag-tikpan, gano'n mo? tinawa pa. No? Ang init mo? Half na lang nabili na. Ay, hapin tabot. Hapin ako, ito silog. Ito. Mang? Maklo. Makdo po na chicken fillet ala king. Lapit na ubos ng kain isa. Okay. Sarap-sarap. Ang sarap ng chicken fillet mo. Ay, sarap mo na. May burger pa pa oh. Wala tayong mapupugas. Tupang. Hindi mo. Dako So, ka naman. Kipsi na. KFC. Dako, bana. Nga manok maay. Lagyan ng chicken nila. Di nato mahubo sa ating kanin. Mahina lang.
Ano sa mo ni ma? Butong. Grabe, dami ko nakain, ma. Sa sarap po. Yes po. Grabe, singot na niyo, ma. Init. Ang antang, ma. Grabe po, ang init po talaga. Pasensya na po kayo, mga studio. Ano sa'yo? Ma, ikaw, ma. Tikman mo to. Kutsara na lang. Kunti lang po yung kuha namin, mga studio. Kainin dito po kasi sobrang busog na po namin. Yes po. Wow, grabe, mang. Supang. Pwede yan? Ano ni? Kita mo yan, mga studio. Oh, sobrang sarap niyan. Yes po. So, mahilig sa meat po. Dapat po bilhin nyo bad. Kasi yung mahilig sa mga veggies po, mayroon silang good burger. Good. Wow. Ito lang. Alright. Ano na? Sabi sa sobrang dami, hindi po talaga namin tumaubos. Excuse me. Busog na po siya, mga studio. Ito naman talaga yung pagkain namin na sobrang dami po talaga ng masasarap, ma. Ito yung top or best pick namin sa lahat ng mga fast food restaurant. Ito yung mga palagi naming in-order. Ano sa'yo? Shout out ka dyan. Shout out ka. Shout out kay Tita Matea. Kain po tayo, tita. Yan dito. Shout out tayo, Tita. Ito pa. Shout out kay Mang Gracia lang. Shout out kay Ma'am Gracia. Hi, ma'am. Hi ma'am, kain po tayo. Shout out din kay Ma'am Barbara 0320. Shout out, ma'am. Shout out ma'am Barbara. Uulitin ko po mga kastudyo, sana po ay suportahan natin ang kababayan nating Pinoy sa New York. Red Channel po. Sana po ay tulungan at suportahan po natin sila. Sila po ay mga vodka boys at ang mga pangalan nila ay sina Gao Boy, Arvin, Mike, Windel, Joseph, Limuel, Bong, Dopong at si Mark, the Secret Service. Hello po. Daghan Hi po. kayong salamat sa inyong tanan, Gao. Salamat kayo. Ug sa inyong suporta, daghan-daghan kayong salamat. Yan. Shout out muna ako. Shout out Patawa Haha TV, Galaxy Gamer YTPH, Hershey's Makayla Samson, Carla Jean Murillo, Sofia Rimendo from Pasay, Angeles Family, Erika Lianza, Erlin Bro Family from Germany. Hello po sa inyo dyan, Ma'am Janet. Hi, Ma'am Janet. Shout out Jerome Labiaga, MSSC Ornopia Family, Andrew Carrion, Norman TV, Val Aurestela, Cardinio and Kulipat
family from Makati City. Hi. Apollonia TY. Hi. Michael Pexon from Las Piñas City. Venus Gernalda. Wayne Fighter. Pinay Taiwanderer from Taiwan. Marjorie Lastra. Mary June. Happy Boys Food Tube. Eric Laureta. Eleanor Lope at Angela Norsho from Bulacan. Hi. Yung pinadala ko mo na picture, Yes. nasali mo na dyan? Yung shoutout? Oo, day no? Meron bang shoutout mga studio? Wait lang. Yan. Mega shoutout din po to Mr. and Mrs. John and Krisa Bailey family from USA and Misamis Occidental. Hi po. Ay po, maraming salamat po sa inyong suporta. Meron pa pang? Next time lang. Yung Sige. iba. Sige, at yun na nga po mga ka-studio, hindi po namin naubos yung mga pagkain namin, pero dami hindi po namin ito kain. masasayang ha. Kakainin pa po namin ito mamaya. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye.